nag-research ako para i-drawing ko yung... ano na i-drawing ko? Hi, Roomies! We're on our way to Junan with Sadas and buy some decorations. Yeah, for Jham's and Crizia's surprise party. Look at outfit ng Abby. Sorry, pinagandaan ko siya, guys. Hinintay muna namin umalis sila Crizia, sila Jham. And I make a lie. Sabi ko, hindi ako aalis. Pero ang totoo, aalis ka na. So, we're at the bus now. Ayun! Nahuli ako ni Jham. Crizia! We're finding the yellow store daw. Ayun daw, sabi ni Shadesh. Let's go. Eto na. Ang yellow store daw. Hindi kasi na. Ayan, mga balloons. Oh, it's gold. Letters. Sabi sa'yo, may mga letters. Gusto kong preto kaya yung letter. Letters na sa amin. Ano ba to? Bride to be? A few moments later. Such letters. Hindi kompleto yung letters. Plan B. Parang maliliit. Parang syringe siya. Hinihitan. Okay lang. Ay, may kasama namang balloons. Marunong ka mag-fold po. Mag-balloon folding. Kasi takot ako sa balloons. Alam mo yung nagpumutok. Pwede pa namin. Doon na tayo magpapalo. Oo, doon na nga. Sandalin lang natin yan. Children's party. Ano? Hindi lang. Oo, parang may kasama ng pangbomba. Kaya mo baka meron pa yun. Meron siya kasama maliit. Ang dagdag decoration. Balloons. Papers. Ayan. So, dapat majority pink. Ay, dapat may pink. Ah? Pink. Kaso, light yung kasama ng Light colors. or may ito. Magkano ba isang ganyan? 33. It's 43. Ano dito? Ito. Yung assorted. Iba-iba na. Ano nga? Glitters. Kay Jham, pwedeng ano naman, block na pentel. Dito, side. Parang outline lang. Tapos, ito.
Ganyan lang naman, di ba? Gold, maganda yung gold. Ay, oh. Pwede, no? Gold na lang. Pwede. Dalawa. Dalawa. Thank you. Ang liit ng sash. Hindi siya pwede pang sash. Maliit na yun. Ano ba makapal? Ayan. Medyo makapal. Ayan. Pares lang. Ay, okay na yung kaya siguro. Ito na maliit. Maliit naman. Oh, yeah, may yarn na tayo. Yarn. Kailangan pala yarn. Ano kulay? Oo, manipis. Manipis lang. Ayan na. Lima, tapos uupo siya din. So may ano, nababa nila. Ah. Ano lang, tapos, alas pink. Alas pink. Kasi gusto din ng pink. So, ang papaglilahin lang natin is yung sash na. Yung sash na yun. Maganda ba yung? Ito ba yung gold sa pink ko? Parang hindi. Blue? Eh, diba sa contrasting color? Pwede. Light. Kunya. Okay, angat ng orange. Gusto ko yung orange pero ayoko naman nilagay niya kung saan. Yellow. Pwede. For the messages. Hi, Jham. Piggy! Tapos, for the cake. Hi, Jham! Hello, Jham! Hello, Jham! Hello. After an hour, tapos na rin kaming mamili. Look! Saan tayo kakain? Kain na kami. Dinner na. Dinner na. Peso. Kain muna kami. Hi, Roomies! Tapos na kami kumain. Bye! Happy na kami. Madilim na? Yes. At di pa rin po kami tapos maghanap ng kailangang decoration. Back to hunting with Sebes. Yes. Wala kami nakitang sash sa tent. That is so sad. And haggard na kami. As you can see. Pero si printed fresh pa din. Ay, nakita kong isang babae. Di ko We're back at the yellow store. Ay. Bibili na natin, no? Wala na. Ayun, no? Pink. Pink. So, doblihin na lang natin siya. Kumbaga, pagdikitin natin siya ng ano, pag ganun. Kasi di ko alam kung paano. Ano siya? 99. Hindi ba? Ang galing sana, isa lang. Kaya mo. Madami naman natin siguro. Oh, marami yan. Siguro. Isa lang. Isa lang. So, we don't have a choice. We bought this. Maliit lang siya. Hindi yan sana kalaki. Kaso, wala. And ang goal namin is color pink. Because favorite ni Jham at Crizia ang pink. So, yeah. Para makauwi na tayo. Laban na. Para makapagawa ng designs. Yan. Waiting na kami ng bus. Pauwi na kami. Okay. Okay na. Hi, Roomies! Yan. Nasa dorm na kami. Ligo na. Fresh na. Fresh na kami. Oh. Sila fresh na. Ayan. Hindi pa naliligo.
Oo, naligo na ako. Day 1. So yun, nag-drawing pala si Maya. Nag-sample. Nag-search mo na. Nag-search mo na. Nag-search. Hinga malalim, hinga malalim. Mga about that. Ang programang ito ay rated SPG. Nag-search ako about sa puro ano. Nag-search ako para i-drawing ko yung... Ano na i-drawing ko? Etits. Oh my God, hindi ko alam kung dapat ba daks or jutay. Kayo na lang po mag-judge. Ito yung drawing niya. Yung iba sa... Ano ba? Ano ba to? Jutay. Juts yan, juts. Lagyan ko siya ng smiley. Ayan. No! Kasi isa yung ducks. Walang smiley. Boring. Ducks na yan. Dapat ka na sa mga kagada. Kasi hindi ka na sa tinuloy. Gandahan mo yan. Mali ulit. Any artist natin, oh. Diretso. Mayroon po siya i-drawing. Yung bastos ng batak to. Ayaw po nila ng jutay. Kailangan daw po. Duck sa cute. Oh, hindi. Oh, hirap mo eh. Guys, huwag kayong judgmental ah. Para lang putos sa bridal shower ni Crizia, guys. Dito kami bastos. Ganito po siya. Ano kami i-unfollow? I-unfollow nyo kami. Please lang. Wag po. Mas madami pa po kayo makikita maliban dito. Ito? Ano yun? Ano ba to? Let's compare, no? Let's compare the old drawing at the... Oy! Ito yung tulog, ito yung buhay. Ano ito na buhay? Ano ba? Alternate na lang din? Alternate. Tapos yung ano... Pababa pa rin? Wala. Okay! Ano na ngayon si Malin? Nandito na si Garud. Busy na siya. Yeah. Busy na. So, ginawa ni Sir. Kunwari may ginagawa. Almost done. Dayin mo na to. Lahat. So, mag-i-11. So, ano po lahat magtatago nito mga pinagagawa namin? So, nakikita niyo po, napaka-busy namin. Yung si Garud talaga. Makikita ba dyan yung glitters? Uy, ano ba? Mas pala tayo sa May 1. Lunch. Okay, lunch. Akala ko makapagabi tayo. Biyahe kasi akong type A. Because meron kami orientation. Orientation sa new teacher. Bongga, teacher Malin. Laushi! Laushi! Congrats, Mayha! Laushi! Na-pressure ako dun, While watching. Hello, Ben! Hi, Roomies! It's day 2 ng paggawa ng decorations. So, ano na gagawin natin? Nanonood. Nanonood siya ng movie. Nanonood. Titanic. Ano lang yung story? Siya palang hindi nakakanood. OMG! Seryoso ba? Iba ka ba napanood ng Titanic? You missed half of your life. Naging busy lang ako sa mga panahon na ano. Glitters ulit tayo. Let's sign naman. Future Mrs. Girl. Okay. Andun yung edits. Wala. Sorry. Yung string na yan, oh, ginawa ni Maya. Credits po sa tuwalya, sa likod. This time, ginagawa naman po namin yung ka-jam. Ito yung model. Ayan. Happy birthday! Happy birthday! What's this? Music talaga yung nakalito.
Visit tayo. Nakasama tayo sa malaking sash. Kaya, dito ka lang kami. Ano ba dyan? Mas ba tayo ma-adjust? Ayan, talaga na kung i-adjust yun. Gosh. Ang sash! Kita ba pag sa picture? Ganda oh. Pero makita yung ano. Sobrang eager naman. Oh, ano. So guys, it's done. Look. Hi guys! So, kami. Naggutom kami. Kasi, kain. Nagutom sila kakagawa. Guys, so, Roomies, tapos na kami. Here are the final product. Ito yung sabit-sabit for Crizia. There. The sashes. There you go. The posters. And sabit-sabit for jams. Roomies! Ayan. We're done with everything na. Don't forget, just click the button. There. Yan. We're done with everything at excited na kami sa party! Abangan nyo yung susunod na video nito. Nagaganapin sa Olives sa May 1. Abangan nyo guys. Don't forget to subscribe and click the button here.